Kamusta na kayo? So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano palitan ang PLDT WIFI password. So first step, kailangan natin mag-open ng browser. Ang gamit ko nga pala dito guys ay laptop. Pag-open ng browser, i-type lang natin ang 192.168.1.1. Ayan. So, this site can't be reached. So, kapag na-receive natin tong error nito, i-type na lang natin ulit. Pero, lagyan natin sa unahan na HTTPS. https://192.168.1.1. Ayan guys, so this tutorial is based from my experience and gusto ko rin to i-share sa inyo para magkaroon kayo na idea kung paano palitan ang inyong Wi-Fi password. Your connection is not private. Ayan, i-click lang natin yung advance and magpo-proceed tayo para ma-direct tayo sa PLDT Home Fibr router login. So, mainam nga pala guys na every month or every 2 months nagpapalit tayo ng password dahil di natin alam, baka may mga nakakakonek ng ibang sa atin kaya bumabagal ang internet. Ayan guys, so magpo-proceed na tayo sa pag-login. Enter nyo lang yung default username na admin, tsaka yung password na default ay 1234, pero dyan sa tutorial na to ay pinantang ko na ang password niya, kaya iba na in-enter ko. Ayan, kailangan rin natin palitan yung Wi-Fi username and password. Yan, medyo techy lang siya guys, pero once na matutunan nyo kung paano magpalit ng password, easy peasy na lang sa inyo to. So that's it for today's tutorial guys. Maraming salamat. Please like and subscribe.